자, 마이크로폰 히얼 스피커. 자, 아루요 굿모닝. 자, 오케이. 플리즈. 자, 마이크로폰 아들 스피커 only one. 아들 스피커. 자, 컴온. 자, 올 바이블 스탠바이. 자, 바이블 제레마이아 챕터 3 벌스 10. 제레마이아 챕터 3 벌스 10. 마이크 아들 스피커 join help you. 제레마이아 챕터 3 벌스 10. all 1 2 3 사바이 리딩. 자, 1 2 3 고. 자, 빅보이스 1 2 3 고. 자, 렌 컴온. 스틱 마이크 only 와들 스피커 1. 자, 1 2 3 고 리딩. 제레마이아 챕터 3 벌스 10. 이 모든 일이 있어도 그 패역한 자매 유다가 진심으로 내게 돌아오지 아니하고 거짓으로 할 뿐이니라. 여호와의 말이니라. 자, 올 사바에서 1 2 3 고. 주니어 하이스쿨, 세니어 하이스쿨, 빅보이스 1 2 3 고. Basahin niyo daw po, sabay-sabay, Jeremiah 3, verse 10. 아멘. 자, 마이크로폰. 자, parents 굿모닝. Good morning, parents. Nasa labas po. parents very important. 아멘. Amen. your parents no more this how to come. Mahalaga daw po ang inyong mga magulang. Dahil kung wala din daw po ang mga magulang ninyo, wala din kayo. 그럼 therefore your parents every day good morning, good afternoon, like this manners help you. Kaya daw Amen. po palagi niyong i-greet ang mga parents ninyo ng good morning or good afternoon. teachers good morning. Good morning, teachers. student good Good morning. morning, students. 아멘. Amen. 자, 첫 번째 타이틀 행복은 꿈꾸는 자에게 온다. Ang ating pong title ngayon ay ang kaligayahan ay dumarating sa mga nangangarap. 자, 올 바이블 1 2 3 고. Makikita po natin yan sa Jeremiah chapter 3 verse 10. Basahin po natin. At pagkatapos ng lahat ng ito, nagkunwari ang taksil na Huda na bumabalik sa akin, ngunit ito'y hindi taos sa kanyang puso. Akong si Yahweh ang nagsasabi nito. 아멘. Amen. 자, 벌써 행복하게 살려면 예수 앞에 진심으로 예배자의 삶을 살아라. Paano nga ba maging masaya sa piling ng Panginoon? Una, upang mamuhay ng masaya, mamuhay ng tapat na pagsamba sa harapan ni Jesus. 올 사바사바이 1 2 3 고. Upang mamuhay ng masaya, ulitin niyo po. Mamuhay ng tapat sa pagsamba sa harapan ni Jesus. 아멘. Amen. pastor everyday why happy? Jesus Christ everyday together. let's go. pastor very happy. Bakit daw po si Pastor Jong ay araw-araw masaya? Sapagkat palagi niya daw pong kasama ang Panginoon, kaya siya masaya. 아멘. Amen. 와,
who is these people? Amen, boy. very good. glory to God. 자, 유다가 예수님의 제자 중 한 사람이었습니다. 그런데 kung 하나님 앞에 진심으로 나가는 예배자가 아니었습니다. Isa na sa ini-example dito na si Judas, na isang alagad ng Panginoon, hindi siya naging tapat na sumamba sa Panginoon. Kaya hindi siya naging masaya. or so many people today like this, let's go. So many people no pay. Maraming mga tao ngayon ang namumuhay na nagiging katulad ni Judas. At marami ding mga taong namumuhay na hindi sumasampalataya sa Panginoon. 자, 사랑하는 학생 여러분, 무엇을 하든 하나님 앞에 진심인 자가 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ni Jesus upang kayo ay maging tapat sa harap ng Diyos sa anumang inyong ginagawa. 아멘. Amen. 아멘. Amen. everyday sincerity, your heart control. Araw-araw daw po ang ating mga puso ay maging sincere, maging totoo sa harap ng Diyos. 아멘. Amen. 유다는 예수님의 기적을 누구보다 많이 체험한 사람이었습니다. 또 헌금을 관리하는 사람이므로 교회 사정을 누구보다 잘 알고 있는 제자였습니다. Si Judas ay hindi siya nakaranas ng kasiyahan nung nagkaroon, nung bago si Jesus ipinako sa krus. 아멘. At ang kanyang naranasan ay talagang grabe. 아멘. Grabing kalungkutan yung naranasan ni Judas. 아멘. Jesus disciple Judah. So pay no more. How to from God salvation help you? Bagaman naranasan ni Judas ang mga himala ng Diyos at kung paano pinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan, ngunit hindi naging masaya sa panahon ni Judas. Our God, how to salvation help you? More of God, do you understand person salvation help you? Kung hindi ka daw po magtitiwala sa Panginoon o sasampalataya sa Kanya, hindi mo matatanggap ang kaligtasan. I drive man, 만라 to 나가 how to come? Lord, we understand drive man coming. Ini-example dito ang isang driver, simula Naga to Manila, alam niya kung saan yung daan papunta doon. 아멘. 아멘. Elementary, 아멘. heavenly going to how to going? Word of God, really understand person. Word of God, obedience person, heavenly going. Ganon din daw po ini-example doon. Kung alam mo ang papunta sa langit, kinakailangan lang sumampalataya sa Panginoon, magtiwala sa Kanya, at sumunod sa Kanyang salita. 아멘. 자, 여러분 믿는 척 한다고 예수님이 모르시겠습니까? 또 진실한 믿음으로 서 있다고 예수님께서 모르시겠습니까? Alam ng Diyos kung ikaw ay talagang totoo sa Kanya o hindi man. Lahat ng mga nararamdaman natin ay alam ng Diyos. Kaya nakikita niya kung ang pagsamba mo ba ay totoo, ang pagtitiwala mo ba sa Diyos ay totoo. Our God, our all situation, really 100% understand. Alam ng Diyos ang ating mga situation. Wala tayong maitatago sa Kanya. Your faith from God not understand? Alam din ng Diyos ang iyong pananampalataya. Your love soul, your spiritual, your all from God understand. Sa lahat ng mga ginagawa mo na pang-espiritual, iniisip mo, nasa puso mo, alam yun ng Diyos 100%. By our God, Almighty God. Sapagkat ang Diyos ay Almighty God. Amen. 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 자, 우리 sabay-sabay say, our God, Almighty God. Sabay-sabay po nating sabihin, ang Diyos na ating sinasamba ay Almighty God. 아멘.
하나님은 우주를 창조하시고 인간을 만드시고 생기를 부어주셔서 하나님과 대화가 가능하도록 만드신 전능하신 하나님입니다. Ang Diyos ay makapangyarihan. Siya ang lumikha ng mundo. At lahat ng nakikita mo, ang Diyos ang gumawa nun. Kaya ang tao ay binibigyan ng pag-asa o pagkakataon ng Panginoon na sambahin siya. 아멘. 아멘. Amen. 하나님의 말씀을 마음속에 간직하기를 싫어하는 사람은 하나님 앞에 진심이 없습니다. Ang mga tumatangging panatilihin ang salita ng Diyos sa kanilang mga puso ay walang katapatan sa harapan niya. 그러나 하나님의 말씀을 진심으로 사랑하는 사람은 항상 말씀을 묵상하고 말씀대로 살아가려고 몸부림을 치고 있는 것입니다. Gayunpaman, ang mga tunay na nagmamahal sa Diyos ay patuloy na nagbubulay-bulay sa kanyang salita at magsisikap na mamuhay ayon sa kanyang salita. Your like this 내치고 from God, your blessed wisdom given to you. Kapag daw in-apply mo ang mga salita ng Panginoon sa iyong buhay, pagpapalain ka. 참소망 your first time looking for understand. Pastor, first time tent church start in this place. Nakita nyo na ang Chamsumang ay nagsimula ng tent pa lamang. Ngunit sumampalataya lamang ang ating leader at patuloy na tinulungan ng Panginoon para ma-establish ang Chamsumang. Pastor, Danny teacher, nearly understand how to 참소망 mission grow up, how to understand. Kaya naman, nung nagsimula ang Chamsumang, mahirap talaga. Hindi gaanong kadali yung pinagdaanan bago ito naging ganito. Your classmate really love you? Mahal mo ba ang classmate mo? Your classmate really love you? Mahal niyo ba ang mga classmate niyo bilang classmate? Your teacher really love you? Mahal niyo ba ang teacher ninyo? A school administrator really love you? Mahal niyo ba ang school administrator? Pastor really love you person, you understand. Sino daw ang nagmamahal kay Pastor Jong? Itaas ang kamay. Pastor Jong really love you person. Yung totoong nagmamahal kay Pastor Wow. Jong, itaas ang kamay. Glory to God. Wow. Pastor, to you, 100% love you. Si Pastor Jong daw ay 100% mahal kayo. Teaching staff all love you. Ang mga teacher din, lahat, 100% mahal kayo ni Pastor Jong. Philippine neighbor all love you. Hindi lang kayo, kundi ang mga taga dito, mahal ni Pastor Jong. Why Philippine neighbor all love you? Bakit mahal ni Pastor Jong ang mga nandito? Because of God of servant. Sapagkat siya ay isang lingkod ng Panginoon. Philippine missionary. Siya ay isang Philippine missionary. Missionary is who is people love you, who is people do not love you? No. Nearly all love you. Ang mga missionary ay hindi lang sila namimili kung sino ang mamahalin nila. Amen. Lahat ng mga tao dito sa Pilipinas ay Amen. Amen. Glory to God. Amen. Thank you so much. 자, 여러분, 누구를 진심으로 사랑하면 그 어떤 어려움이 온다고 해도 그를 지켜주고 그에게 힘이 되고 그를 이전보다 더 사랑하게 되는 것입니다. Kung talagang mahal mo ang isang tao, anuman ang paghihirap na kinakaharap niya, poprotektahan mo siya, bibigyan mo siya ng lakas at mamahalin mo siya ng higit pa kaysa dati. 아멘. Amen. 아멘. 그래서 also nearly your parents love you. 아멘. Kaya mahalin daw ninyo ng totoo ang iyong mga magulang. Nearly your families love you. Mahalin din nyo ang inyong mga magulang. Your teachers love you, pray for you. Kung mahal mo ang teacher mo, ipag-pray mo siya. Why pray for you? Because of love you. Bakit kinakailangan na ipag-pray mo siya? Amen. Dahil mahal mo nga ang teacher. Amen. Amen. Pastor, love you no more. How to pray help you?
Kung si Pastor Jong ay hindi nagmamahal sa atin, hindi 참수만 niya tayo ipagpipray. 참수만 크리스천 스쿨 pastor why like this 레치고 because of love you also education help you. Bakit sinisikap ni Pastor Jong na tuparin ang kalooban ng Diyos? Dahil nga mahal ng Pastor Jong ang mga taga-Chamsong. No money how to help you. Kahit wala siyang pera, pero nagtitiwala siya na tutulungan siya ng You Panginoon. no money how to help you. Kung ikaw sa kalagayan ni Pastor Jong, wala kang pera, magagawa mo ba ito? You now pocket how many pesos inside. Kung kayo daw ay may pera sa bulsa, ilan ba yon? Ilan ba yung pera niyo nasa bulsa? Pastor Jong no money. Katulad din daw po ni Pastor Jong, wala siyang pera. no money. 근데 why like this 내치고? Pero bakit pinagpapatuloy niya kahit nahihirapan na siya? Our God, blessings of God. Sapagkat sumasampalataya siya sa Panginoon na tutulungan siya. Our Jesus, bless Jesus. Sapagkat sinasabi niya, pinanghawakan niya na ang kanyang pinaglilingkuran ay magpapala sa kanya. Pastor, sometimes, my no money, my pocket no money, my account number no money. Pastor, pray. Jesus, help me. Kapag daw ang bulsa ni Pastor Jong o ay ang kanyang bank account ay wala ng pera, wala ng laman, ang kanyang ginagawa ay nagpipray sa Panginoon. Pastor, from God, when they, you member join, help me. Sa paghingi niya ng tulong sa Diyos, may mga tao din na ginagamit ang Diyos para tulungan siya. Amen. Amen. So therefore, Pastor life very happy. Kaya kahit walang pera si Pastor Jong, nananatili siyang masaya sapagkat inaasahan niya ang Diyos na siya ang tutulong sa kanya. My prayer, Father God, please listen to you. Bless given to us. Ang kanyang panalangin na, Lord, pakinggan mo ang aking prayer para sa mga taong ito. So also Pastor very happy. Kaya si Pastor Jong ay masaya. Amen. Blessing no coming. What happened to you? Kung walang blessing na dumating, ano ang mangyayari sa kanya? You're now today morning devotion, you'll pray. So you'll pray from God, not answer. What happened to you? Kung ang panalangin niyo ngayong umaga ay hindi pinakinggan ng Diyos, ano kaya ang magagawa ninyo? Really, you're important. Your life important. Pray for you from God. Please answer. Very important. Kaya, napakahalaga na ang mga prayer ninyo ay masagot ng Diyos sapagkat kung kayo ay nagtitiwala sa Panginoon, umaasa sa Kanya, sasagutin niya ang mga panalangin. Amen. Amen. Glory to God. 아멘. 자, 여러분, 하나님을 진심으로 사랑한다면 무슨 변명과 이유가 있겠습니까? 여러분 사랑하는 친구와 함께 있다면 시간 가는 줄 모르고 좋은 것입니다. Kung talagang mahal mo ang Diyos, ano naman kaya ang pinapakita mo sa Kanya? 아멘. 아멘. Your boyfriend, girlfriend, your everyday face to face looking for happy, no happy. Kung kayo daw ay may karelasyon, gustong-gusto ninyo makita siya na araw-araw, ano mararamdaman ninyo? 자, teachers, Di ba masaya? teachers, your girlfriend, boyfriend looking for Teachers, everyday happy, no happy. kung kayo daw po ay may mga kasintahan o boyfriend, pag nakikita nyo ba sila, ay masaya kayo? Teachers, all boyfriend no more? Teachers are single. All of you single? Lahat po ba kayo single, teachers? You like right now beautiful, why no boyfriend? Ano daw problema? Kayo naman daw ay maganda. Bakit wala kayong boyfriend? 아멘. 아멘. You're handsome boyfriend, babe. 아멘. Ang hanapin nyo daw po ay gwapo, handsome na tao. Why? So in the world, man is many.
Madami daw pong gwapong lalaki dito sa mundo. Bless many person. From God help me. Beautiful. Teacher help me. Pray for you. Ipag-pray nyo daw po yon. Kung gusto nyo talaga maka-partner ay gwapo, ipag-pray nyo din po daw sa Panginoon. Before Pastor Korea, Korea in Pastor I pray, Father God, really 날리지 good wife, my wife help me. Pastor like this pray. Nang si Pastor Jong daw po ay nasa Korea, bago niya na-meet si Ma'am Fe, nag-pray siya na, Lord, bigyan mo ako ng mapapangasawa na matalino, maganda, irresponsable. So when they from God, Ma'am Fe delivery help me. Kaya daw po, sinagot ng Panginoon ang panalangin ni Pastor Jong. Amen. Na-meet niya si Amen. Ma'am Fe. Amen. You really true pray, true bless delivery help you. Kung talaga daw kayong nagpipray, ibibigay at ibibigay yan sa inyo ng Panginoon. From God true pray no more how to delivery. Kung ang mga prayer ninyo walang katotohanan o hindi sincere, hindi din ibibigay ng Diyos ang mga prayer ninyo. True worship no more how to spiritual bless give you. Kung wala din daw totoong pagsamba sa Diyos, hindi ka din niya bibigyan ng totoong puso para sumamba sa Kanya. 아멘. 자, 이것이 진심일 때 가능하다는 것입니다. 그러므로 여러분 하나님 앞에 예배하고 하나님 앞에 찬양하고 하나님 앞에 기도하는 것이 지루하고 힘들고 어렵습니까? Kaya ang mga nararamdaman natin ay lumilipas. Minsan nakakaranas ka ng nakakainip, nakakapagod, at mahirap. Kahit sa pagpuri mo sa Panginoon, sa pananalangin mo ay nahihirapan ka. So ano kaya ang solusyon dito? 그렇다면 여러분은 우리를 구원해 주시는 하나님을 진심으로 사랑하지 않기 때문에 구원을 받지 못한 사람일 수도 있습니다. Kung ikaw talaga ay totoong lalapit sa Diyos, anuman ang mga hinihiling mo sa Kanya, kahit kaligtasan, ay ibibigay sa iyo ng Panginoon. So, are you really worship coming very important? Kaya napakahalaga daw po na mag-attend kayo ng worship. Ang pagsamba sa Diyos ay napakahalaga. From God salvation help you no more how to your heavenly going. Kung wala kang kaligtasan na matatanggap galing sa Panginoon, paano ka makakarating sa langit? Amen. Amen. Your hell going happy, heavenly going happy. Saan ba kayo masaya? Makapunta sa langit o makapunta sa impyerno? Pastor, heavenly going happy. So also, Pastor, every day sacrifice help you. Kaya sinisikap ni Pastor Jong na siya ay makarating sa langit, kaya ginagawa niya ang kanyang tungkulin habang siya ay nabubuhay. Amen. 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 Glory to God. Amen. Amen. Now Jesus is Spirit. Now today morning devotion, 참소망 coming. Ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya nandito siya kasama natin. You allow Jesus Spirit not looking for today morning? Nararamdaman niyo ba ang presence ng Diyos ngayong umaga? Pastor, Jesus is Spirit now looking for. Kahit ang Diyos natin ay Spirit, nakikita niya kung ano ang ginagawa mo ngayon. Wow, how to looking for? How to looking for? Paano siya nakakakita? Now, word of God, leading and delivery. Sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. Mahanap mo siya. Jesus is Spirit now together. Sa puso natin, palagi nating kasama ang banal na Espiritu ng Diyos. 아멘. Amen. 여러분이 구원받은 백성이라면 여러분의 형편이 어떠하든지 하나님 앞에 진정과 신령으로 예배하는 자가 되신다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Ano man ang iyong kalagayan, kayo ay magiging mga sumasamba sa Diyos ng totoo at pinagpapala kayo sa pangalan ni Jesus kapag ang puso ninyo ay sumasamba na totoo sa Panginoon. 아멘.
아멘. Amen. 자, 행복하려면 예수 안에서 배우자를 찾아라. Number 2, paano maging masaya? Humanap ng mapapangasawa na may pagkatakot sa Diyos. 자, 1, 2, 3, 4, 사바이. Paano kayo magiging masaya? Humanap ng mapapangasawa na may pagkatakot sa Diyos. After maybe teachers and high school, senior high school, after maybe college finish and marry. So, pay normal person, Kung kayo daw, maging ang mga teacher o mga ang junior high school, after ng college nila, mag-iisip na sila kung ano yung sino ang mapapangasawa nila. Palagi daw, tandaan na ang piliin na mapangasawa yung may pagkatakot sa Diyos, yung naglilingkod sa Panginoon. now you look to you left, right, your after backside you are looking for. Now, who is people pay? It's good. Kapag daw dumating na ang oras na yon, maghanap kayo o mag-pray ng tao o magiging partner na may pagkatakot sa Diyos. Who is people now? All of God true listen to you. Sino ang talagang nakikinig sa salita ng Panginoon at sinasabuhay ito? Now all of God listen to you difficult. How to from God your girlfriend, boyfriend paid each good person delivery help you. Kaya pagdating ng tamang panahon na yon, ngayon, estudyante pa kayo, wag naman mag-isip. Isipin nyo, pagdating ng tamang panahon na yon, mag-observe kayo at mag-pray na talagang ang makasama ninyo ay may talagang pagkatakot sa Diyos. 자, 신명기 10장 13절 내가 오늘날 내 행복을 위하여 내게 명하는 여호와의 명령과 규례를 지킬 것이니라. Sabi po sa Deuteronomy chapter 10 verse 1, buksan po ninyo ang mga verse Bible. 13. Verse 13. 10 verse 13. And buksan niyo po yung mga Bible niyo. Deuteronomy chapter 10 verse 13. At tuparin ang kanyang mga bilin at tuntunin. Ito rin naman ay para sa inyong kabutihan. 아멘. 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 You now pay no more. From God, your what wisdom give you? Kung ikaw sa panahon ngayon ay hindi mo sinasabuhay ang pananampalataya, hindi mo ito hinihingi sa Diyos, pagdating ng araw o ng panahon, paano ka makakatanggap ng wisdom? Your pay no more from God. What talent? Full talent give you. Kung wala kang wisdom o pananampalataya na nagmumula sa Panginoon, ano ang talent na ibibigay ng Diyos sa iyo? 점수만 매번 so many people talent no more. Kahit daw wala kang talent, kung Why? hingin mo yun sa Panginoon. Why all of God true not listen to you? Pakinggan daw natin ang mga salita ng Diyos. So also from God talent bless wisdom give you difficult. Maraming mga nakikinig ng salita ng Panginoon, pero hindi naman ito isinasabuhay. Every morning devotion your people John, Roger, Daniel, other members your do you looking for understand? From God talent bless many given to you. Kung nakita ninyo po si Kuya Daniel, Kuya John, Kuya Roger, nung mga bata pa sila na kagaya ninyo, wala din silang talent nung time na yon. Ngunit, nung sila ay nagpipray, nag-attend ng worship, sumampalataya sa Panginoon, binigyan sila ng why talent. from God like this bless given to you another story? Because of your pay no more. So from God talent small give you. Kaya kung gusto ninyo na mas ma-improve pa ang mga talents na mayroon kayo, Talent is pagamit nyo ito sa Panginoon. talent is after your blessings. Sapagkat yan ang magiging ninyo, pundasyon ninyo o magagamit ninyo yan, ang talent na yan, saan man